Huh? Kumusta ang na-slide? Kasi nagilag. Hi guys! Welcome back sa ating channel. Nandito kami ngayon sa Nilakahan Beach at kami po ay maliligo. Yan, yung iba naming kasamahan nandun na sa dagat. Tapos kami, dito pa kami sa tabi ng kalsada. Naligo kami ngayon kasi birthday ng aking brother-in-law. Hi, Jennifer! Dito na kami ngayon sa hideout. First time niyang makakita ng dagat. Yan, dagat. Hi! Ayun yung aking brother-in-law na nag-birthday ngayon. Hi, Lola! Lalo ba hiwala ko? Tira sa mo, ma. Ma. Hey you, woo, peekaboo, I see you. Kahapon lang kami dumating dito sa kanila na Saturday, 6 in the afternoon. Then today is August 11. Dito kami ngayon dahil birthday ni Tito Denver. Ayan, konting salo-salo lang, simpleng handaan. At kasama yung buong pamilya namin. Ayun, nakapunta na naman kami dito sa lugar nila. Yung binabalik-balikan ko talaga dito sa kanila is yung tubig. Kasi nga, diba, walang tubig sa amin. Napaka-presko talaga ng hangin. Grabe, guys. Yan, oh. Ang lakas nga lang ng alon ngayon. Pero carry na. Hindi, ano naman yung tubig. Napakalinaw ng tubig dito sa kanila. At kasama namin itong bulilit na to. First time niya makakita ng dagat. At mangha siya sa lakas ng alon. Ang saya-saya niya. Oh. Pupunta kami dyan ni baby mamaya. Yay! Okay guys, pagpasensyahan nyo na yung malaking eye bags ko. Wala akong masyadong tulog nga this past few days. So, ayun yung mga kasamahan namin. Nandun sa ibaba. Nag-ano sila, Usay Tagalog sa nagsuba. Nag-ihaw ay. Nag-ihaw sila ng bangus doon. Malakas kasi yung hangin. So, naghanap sila ng pwesto na makakatayo yung apoy. Lunch time na, so kakain na kami ngayon. Doon sila mama. Ewan ko nakikita nyo sila. Si ate at saka yung tita ko na nandito rin sila ngayon. Inuha sila ni Dennis kaninang umaga sa bahay. Kasi gusto daw sila maligo sa dagat. So, ayun. Akala ko nga pupunta dito si mama at saka si papa. Pero, hindi pala kasi may pinuntahan daw sila sa downtown. Oh, wow ha! Yung alin sakit, ang bilin dun. Bantay.
Uy! Uy, sinadong ka pa? Ba na. Close na. May pagsakay ta kaganihan na rin. Ay, mo di kasakay pag ari, ano na kasakay? Ah, let's. Ayun na si Mama, naligo na siya. Naligo na si Mama. Hi guys! Welcome to my YouTube channel! Ang saya nila, Sin. Wala na isuji! Nag-dress na channel. Guys, tapos na ako maligo at si ate ko may sugat siya. Na-slide kasi siya sa bato. Oh, no. Grabe yung alon dito kaya talagang nakaka-slide talaga siya. Na-slide kaming tatlo. Buti na lang hindi ako nasugatan pero yung tita ko nasugatan siya. Si ate naman merong bugbog sa kanyang paa. So, ayun guys. Dito sa Maynilakahan Beach. Maganda dito guys kasi libre lang. Walang bayad. Nagligo kami dito ng libre. So, nakakatuwa kasi ang ganda lang kasi dito sa probinsya. As in, maraming pupuntahan. Pwedeng puntahan na talagang libre lang. Wala kang babayaran. Yung iba kasi sa city, talaga ang mamahal lang dito. Kahit kailan mo gustong maligo, kahit anong oras mo gustong maligo, talagang libre lang siya. Meron naman dito mga beach na may bayad, pero syempre doon ka na sa beach na libre, di ba? Katapos namin itong maligo, uwi na rin kami ni si ate at saka si tita ko. Ihahatid ng husband ko papunta sa kanila. So magta-travel sila mga 40 to 45 hours papunta doon. Kami dito ni baby, dito lang muna kami kasi meron kaming maraming labahan. Mga kalahating sako lang naman. Kunti lang. So, I think that's all for today and thank you for watching this video. Don't forget to give this video a thumbs up kung nagustuhan nyo po. Then, don't forget to subscribe sa mga hindi pa po nakasubscribe. Bye guys!